what's up mga idol? Yun nga for today's video. Yun nga mga idol, second lap ng BBC mga idol. At syempre no, Pagudin. Alright, so nandito yung ano, dito yung idol natin no. Si Kabog-Kabog mga idol. Yun na nga, alright no. Mga idol na sa BBC. May laban. BBC, may laban. Ang ibon mo. Alright, alright na idol. Walang 5 minuto. Yo, masigaw mo palakpakan para sa mga kalaban na nandun sa kanila. Alright, no, yun na mga idol na ito. Mga idol, sa BBC mga idol, transparent yung laban dito mga idol natin. Napaka-solid yung idol natin. Alright. Alright, syempre, mega shoutout kayo na idol na Pogs Lop yan, mega shoutout idol. Wala si partner mo. Sinong pogi sa amin dalawa ni Pogs? Isa lang. Si Idol Pogs. Boss Pogs, hindi na po. Si Idol Pogs si Pogi, Idol. Pogi si Pogs. Oh, matik yun. Matik yun. Kambal nga kayo eh.